Uh, let's proceed on the part 4. Next, a document and a, document that contains some change o dokumento tinatanong a dokumento na naglalaman may nabago maaari nagdagdag o nabawas coordination. Ano sagot natin dyan? pag sinabi natin alteration ating ah, nag-add ka ating nag ka -ah. okay sa so tanggal na altered alteration pag ah, ancient documents, ang komento na ito ay more than yan yeah, more than uh, tanda, 30 years. So, ang galing document naman, uh, there is an issue. There is an issue. Or, and there is scrutiny. Yeah. Or, a vocal. Yeah. A vocal. A vocal. Okay? Siya yung ano, focal point ng examination. So, tanggal na ang question document. Okay. So, anong sagot natin dyan? That is an altered document. Okay, Tandaan, na. That is an altered document. Next, the forger has trouble its matching, uh, matching. Nagkaroon siya ng problema na i-match ang paper at ink pati writing material to the exact date yan exact date it was supposed to have been written alam mo ba yung document ginawa ng ano ng 19 ah uh, kaya 1900 Siyempre, yung pa lang sa 1900 yung sa 1900. So ngayon, kinopya niya ngayon. Di ba ngayon? Ano ngayon? 21. So yung ano yung document? Yung pel, 21. Yung ink, 2021. So ang ano, ang objective ng forger ay magaya yung dokumentong kung saan isinulat ng 1900 palabasin Nagawin itong 1900 pa. Okay? Yan ang problema daw ng mga forger. Okay? Sino tong for, ano tong forgery? Forgery is an act of what? Imitation. It's an act of imitation. And that is an act of imitation. Tanggal na. Pag holographic document naman, ito yung written written by one person at pinipin sign. Pag tremor, yanig. Yanig. Uka. Yan. Uka ng sulat. Okay? So, yanig o uka ng... Uka yan ha. Ah. Yanig o uka ng sulat. Yan magalaw ang sulat niya. Di ba? So, na ang trem. So, ang sagot natin dyan ay... That is anachronism. Okay? So, that is anachronism. So, next, number three. A document will be considered o oh, if ah, tignan nga natin ito sa letter created not more than 5 years before and after ah ano to contemporary to contemporary contemporary documents o tanggal na ito created at least 3 years tanggal created before 3 years tanggal ang sagot natin dyan created more than and more than 30 years dapat lagpas ng 30 years okay so next so let's proceed on the number 4 a cylinder cylinder that's covered with woven wire that may write on the mat of fiber on the paper making process, it may have a rise process designed to a pistol to wire cover to mark passing sheet. Ayan keyword niya, watermarks. Uh, alin ito ang nakikreate ng watermarks? Pencil, hindi. Pencil yan. Uh, contact printing, tanggal na din. Pag ballpoint pen, tanggal na rin. So, ano sa natin dyan. Ano daw yan? That is a dandy roll. Very good. Galing niya. So, that is a dandy roll. Number four, that is a dandy roll. Next, number five. It refers to specimen, signature, specimen, signature, which was executed o ang keyword nyo, particular, particular, Time and place under a particular, puro particular writer's condition on the particular. So laging puro particular, particular. Uh, pag sinabing ano, pag sinabing signature that is a sign of the sign of acknowledge and acknowledge and sign ng acknowledgement yun na so yun tama ba yung spelling ko ng acknowledgement parang mali yata spelling ko no acknowledgement so acknowledge Ayan, Tanggal na. Yan, very good. Ayan, Oh. Very good. Yung mga tropa natin, ha. Yan. So, tanggal na. Tanggal na. So, ano model signature? Ang model signature, genuine siya. Okay, genuine. Pero, ano siya? Use in preparation of forgery. So, tunay siyang ano? Tunay siyang signature. Ano lang siya? Gagamitin lang siya saan? Sa forgery. Magiging gayahan. O, tanggal na. Question okay. signature. Ito yung pinaka ano? common common uh, ano ah, dito common cases common cases of question document examination yan yung mga common cases na question document examination so anong sagot natin dyan that is a evidential signature okay so ang keyword nyo na evidential signature Puro particular, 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 particular. Okay? Sa so number six. Specimen writing that is executed. O, oh, keyword nyo, normally. And without attempt to alter. So, ano sagot natin yan, guys? That is a natural writing. pag guy's writing, ano yan? May nagchange Ayan. Pag assisted writing, merong na guide. Di ba? Ano? Parang yung bata. At, at anay. Sabi so, ng, ng bata. Mama, turuan mo magsulat. Tinuruan niya. So, hindi naman totaling sulat ng bata. yon, sulat ng anay. yon, na? No? So, ang sagot natin dyan, that is a natural writing. Okay. So, next number seven. The relative location. Ang keyword nyo, relative location of pen. In relation to the paper and surface. Okay. Pag pinag-usapan natin ang pen tip, yan. Pen lip ang, yan, pag sinabing pag ang nandag ng pag ng Okay, bigla ang pagtanggal ng pen. Sad removal. mo ba, nagsusulat ka, tapos tinawag ka ng boss mo, Ay! Uh, chipopo, ka nga rito. Tapos bigla, tinanggal mo yung ball pen mo. That is already a pen lip. Okay? Pag pen Hold. Ano yung pen hold? Hawak mo. Pen hawak mo. Okay? Uh, pen location, oh, wala namang siguro, no? Wala namang ganun siguro. So, ang sagot natin dyan ay pen position. O, oh, walang pen location na. So, ang sagot natin dyan ay pen position. Ang tama. Wala, walang pen location ha. Baka mamaya masulat niya pen location kayo dyan. Okay? So, next. Yan. Number, anong tayo? Yan. Number 7. Ah, number 8 na. Ah, oh, number 8. Yan. Parang mayroon. Yung ba naman talaga? Malag talaga yung mga ano na to. Ang lag talaga yun. Ang no? lag ng internet ngayon. Eh, sanay na sanay ako. Pag agabing ano eh. Yan. So, number eight. Added. Yan. Added or instrument executed by a private person with a intervention of notary public or other person legally authorized by which document, some disposition, argument, is proved, evidence, or set forth. O, anong sagot natin dyan, guys? Uh, in possess by the private individual. O, ang sagot natin dyan, in-possessed by the private individual. Ano ang sagot natin dyan? Ano ang sagot? Ano ang sagot natin dyan? O, in-possessed by the private individual, mga tropa. Yan. Siyempre, kapag, kapag public document, ano yan, kapag public document, in-possessed by the government. Ah, diba? Pag public document possessed by the government. Ang official document, syempre, for the official function. And official function nila dyan. Okay? Issue sila because that is official function. Tulad na ano, and clearance, clearance, and RTC clearance, ano prosecutor clearance. Okay, that is a official document. Ang ano kasi, ang public document, generic lahat yan. Lahat na nasa ano, gobyerno, that is form of public document. Okay, sa so tanggal na ang, ano, ang public document, pati official document. Isama nyo na din diyan yung tawag dito, yung na Once lang dokumento ay nanotarize, that is now considered a public document. Once na nanotarize. Ano naman ang commercial document? Ang tandaan natin dyan with regard to business. Ano yung common ano, na uh, meron sa business? Mga ano, resibo. Okay? Mga resibo na ano, yung purchase Ayan. Purchase order at purchase request. Yan. So, ayan yung mga ano, mga commercial document. Ano pa? Yung official receipt. Yung OR na initial ni BIR. Yung OR na initial ni BIR. So, tanggal na commercial document sa so, ang sagot natin yan, that is a private document. Ang keyword na sa private document, ayan yung ano, yung nanggaling sa private individual. Example na ito, mga diary. Yan. Yan, mga diary. Ano pa? O, kung basta in-possess pa ng government. O, na, I possess the government. and possess by private. Yan. in private. Okay? So, alam niyo yung definition. Yan ang definition ng tinatawag na private document. So, next. Number nine. A typeface defect in which a character prints a double impression. Ang okay. keyword niya, double impression. With lighter on one side, o oh, lighter, medyo, oh, ano. tapos yung isa, upset to the right or left. O, oh, medyo malabo daw. Ano ba naman to? Ayan. So, medyo malabo din. Ano? Yung sa. Tapos, ano pa? Double impression. So, ang keyword na double impression. Example ito, so, ito na yung letter A mo. Tapos, tumalbog yung ano mo. Yung sa typewriter mo, tumalbog. Pak! patong. Si so, nagpatong. That is now a rebound. Okay? That is a form of rebound. Kapag ano naman alignment, dalawang klase 'yan. Diba? Dalawang klase dalawang alignment natin. Pwede horizontal yan. Horizontal malalignment or vertical mal alignment. Okay? So, ano naman tong of its speed? Ang of its speed, medyo hindi pantay ang pagka-imprinta. Sample nito, medyo kapito ano, yung portion. Pag ito sa kabila, manipis na. Tignan nyo, makapito pero pag ito sa kabila, manipis. Ang tawag naman natin dyan, of its fit. Okay? So, ang sagot natin dito sa number 9, that is a rebound. Next, number 10. A mark that is made on some type of paper during its production that can be seen only it is lighted. Ano yung mark daw dyan? O, oh. nakikita yan? pinapataman ng ilaw sa likod. Ano daw yun? Yung ano daw, yung uri daw ng ano pag, anong, tingnan nga natin kung tamang sagot nila. Tingnan nga natin mga sagot. Ayun, gagaling ng mga tropa natin dito. So, ang tamang sagot po natin dyan ay Ano naman talaga? Tumalag talaga yun. Ayun, sagot natin dyan, mga tropa. Ayun, that is a marks ano yung ano? Ang uh, hayatus. Pag sinabi natin that a jam or an obvious gap. An obvious gap. So, ayan na yan. Ang temor, nginig, di ba? Yan, strokes, yung bawat sulat mo niyan. Di ba? So, bawat sulat mo. sagot natin dyan ay watermarks. Yan. Next number 11. Oting tingnan natin ito. Uh suicide note. Na nanggaling sa victim and not yet authorized by the notary public is what form of cla uh, classification of document? Anong sagot kaya natin dito? Yan. O, oh, suicide note. So, pakisagot mo na yung sa 11 natin. Yan. Pakisagot sa number, ano? Number 11. Suicide note from the victim. And not yet notarized. Anong klaseng dokumento daw yan? So, hindi naman pwede official yan. Di ba? Hindi naman pwede official yan. Uh, hindi pwede official yan. Diba? So, mas lalong hindi naman pwede commercial yan. Yan. Hindi naman pwede commercial. Tanggal nato ito. Diba? Hindi naman pwede public document kasi hindi naman na notarize. So, ang sagot natin dyan, that is a form of private document. Okay? So, number 11 natin, that is a private document. What if yung suicide note na notarized? Kung na notarized yan, then consider a public document. Okay? So, eh, hindi naman sinabi, hindi naman na notarized daw, not yet notarized. All the subject for investigation nakita sa crime scene, consider pa rin yan private. Pero once na notarization then that is a public document. Next number 12 a logbook. O, tingnan niya. A logbook of security guard that presented court a form of what classification of the document. O, yung ano? Yung tawag dito? Yung logbook ng gwardiya. Pernesenta sa korte. Anong klaseng dokumento ito, mga ano? Mga katsapopoy. Okay. Oh, ano klase ito? Oh, ito yung kay ano, kay ano, sa number 12. Yan, number 12. Anong klasing ano yan, dokumento? Ayan, tingnan natin yung mga sagot nila. Yan, bakit, bakit public yan? Bakit public? Bakit public? Kasi, bago ipresenta ang dokumento sa korte, dapat, yan, lagay natin nito. Yan, a document. Yan, tignan natin na. Ano ba yan? Naglalagay tayo. Oy, converge. Ano ginagawa mo sa buhay ng abuhay natin? Yan. Okay, converge. Converge. Yan. Diba? Ano ba yan? Converge na to? Naglalag tayo and wait not and wait wait for spot. yan ano ba yan ano ba yan talaga ano, ano ba nangyayari dito mga tol yan yun nakabalik na Man talaga converge natin yan So, a document, and nyo. Do document before uh, presented in court without sa court Before presented in court eh. But now, na panis. No Okay? Sir, e, ano kung public document na nga po? yung alimbawa, birth certificate, in ba? Hindi na kailangan in-notarize public document na yun, eh kung yung logbook, ano yan? Una, private document. Eh, pre okay. sa Then, presenta sa korte na yan. Then, bago nga ipresenta sa korte ng logbook, dapat na-notarize siya. So, therefore, yung logbook na presenta sa korte ay considered public document. Okay? So, next, number 12. Ang pera ng Pilipinas, yung perang papel, anong uri ng dokumento daw yan, mga tropa? Yung pera ng Pilipinas, anong klasing dokumento daw iyon? Yan, Philippine currency is a what type of document? Tanggalin natin yung official document. Yan. Siyempre, tanggalin na yung private document. Yan. So, pera ng Pilipinas, paper bill. Ano sagot natin dito? Public document, Commercial. Yan. Ano ang sagot natin dito mga tropa? And sagot natin dyan ay public document. Okay? So, ang pera ng Pilipinas pala ay a public document. Next number, 14. To prevent forgery, o para ma-prevent ng forgery, what type of writing materials should be O para maiwasan natin yung ano, magayang ating pirma. Anong klaseng panulat ang kailangan nating gamitin? Pencil, fountain pen, ballpoint pen, o sign pen? Anong dapat nating gamitin? Ayun. Kaya may yung ano, yung mga tawag dito, mga public officials natin, ang common nila ginagamit, ay ano daw, yung fountain pen. Ang ano, ang ballpoint, ang ballpoint pen kasi, easy to forge. Yeah. Easy to pinch. Ano niya? Yan. So, ang sagot natin sa number 14, that is a fountain pen. Next, number 15. You are a question document examiner. And you noticed maraming uh, blood stress and hesitation. Ano ang magiging conclusion mo? What is your conclusion? Ikaw yung question document examiner. Marami kang nakita. At ano yung nakita mo mga tropa? Yan. Ano ang nakita natin? Yan. Ano ang nakita natin na ano? Blots. Ano pa? Tremor. Yan. Ano pa? Hesitation. O ikaw isang question document examiner. Ano ang magiging conclusion mo dyan? What will be your conclusion? Ayan, tignan nga natin dito. Uh, tignan natin itong no two person can exact, uh, can write exact the same. O tanggalin na natin yan. The execution of writing was made in a hurry. Uh, unreasonable nga eh. Tanggal na rin na. Ba? Tignan natin. A rice specimen is written by the same person. Tanggal mo. Okay, piliin niya na lang A and B. Ano ba yan? Lumabas ka sa sagot. So, ayun na. Lalabas na sagot. Yan na yung sagot niya. The writing specimen is not written by the same person. Bakit nagkakaroon ng ano? Ng black tremor at saka okay? Nasa utak ng tao, meron silang panlolokong ginagawa. Okay? Kasi there is a panloloko na ginagawa. So, therefore, number 15 is alpha. Number 16, uh, you are a question document examiner in the PNP. Nakita mo ang seven checks na sinabit sa iyong opisina amounting 100 pesos only. Uh? As a question document examiner, will you examine the Yes or no? O, oh, 100 pesos lang, oh, cheque. Eh. O, oh, ikaw, examinin ba natin yan? Examinin ba? Yes or no? Yan, examinin ba natin? A, no, because it is irrational to examine, check, the total of 100 pesos. B, yes, C, maybe, or D, none. Ang sagot natin diyan mga katropa, Ano ang sagot natin? So, ang sagot po natin yan, kahit magkano pang amount niyan, trabaho mong e-examine yan. So, the answer is yes. Huwag niyong tignan ang halaga. Ang tignan niyo, yung ano, yung dokumento mismo. So, the answer is yes. Next, number 17. Number 17 lang yan. 17 lang. Two specimens submitted to your office. One is the standard document and the other one is question document. As a question document examiner, you will examine first the Oh, anong i-examine e natin kapag tayo ay examine ano, document examiner? May sinamit standard and question document. Ano ang e i natin una? Ano eksaminin niyo? Standard o question document? Ang sagot natin diyan ay question document. Yung standard na 'yan, na-examine mo na 'yan. So ang kailangan i-examinein under scrutiny mo ang question document. Okay? So next number 18. Chaps can hold a pen. But he cannot write. Ayun, he cannot write because of disease. In brain. So, uh, dati pala, nakakapagsulat si Chaps. Dati. Eh, ngayon, dahil nagkaroon siya ng brain disease, such as ano, neurological disorder, yan, neurological disorder, order. And hindi na siya man magsulat. Tingnan nga natin ito. Pag ambidextrous ay magsulat ng F and rights. Okay. Sa so, tanggal na. Pagkakography, bad writing. And bad writing. Sa so, tanggal na kakography. Pagkakography, ba calligraphy of uh, writing. Yan. Tanggal na rin. So, ang sagot natin yan, agrapiya. Okay, ang sagot natin yan ay agrapiya. E, eh, binigyan na nang sa inyo, Samuel, sabi niya. Ah, uh, ano ba? Inborn. Inborn. Yan. Born. So, inborn. Inborn. You not rat. Yung ipinanganak ka na, kahit hanggang ngayon, hindi ka talaga nakakasulat. Okay? So, hindi ka talaga nakakasulat. Kasi itong agrapiya, Marunong ka dati magsulat. Nagkasakit ka nga lang, kaya nawala yung iyong ano. Nawala yung iyong pagkatuto magsulat. Okay? Eto naman sa mga senaryo, ipinanganak ka na, hindi ka na talaga marunong magsulat. Deficiency. And meron kang deficiency. Sabi, may kakulangan ka. Ano daw tawag natin doon? sa kakulangan mong hindi ka nakakasulat ang tawag po ay dyslexia. Okay, ang tawag natin dyan ay dysgraphia. Okay, take note nyo yan ha. So, paki-take okay, note. So, next, number 19. Yeah, number 19 na tayo. In relation to preceding question, uh, kasunod nung ano, tanong na tanong, yung sunod na tanong, yung 18 kaninang tanong, what if chaps can write beautiful strokes, but due to intoxication, he badly. si chaps po magandaw talaga magsulat. Kaso ang problema nga, dahil nalasing, mangit na sulat niya. Ano ang sagot natin dyan? Hindi naman pwedeng calligraphy. Uh, Hindi po writing yan, kakografi. bad writing. Pag transitory defect, pang ano naman ito eh. Pag typewriter ito eh. Yan. Pag typewriter, samantala na depekto. Pero nilinisan mo yung ribbon, okay na uli. O, so, tanggalin yan. Pag ano yung transitory defect? Sa typewriter, ito yung pansamantalang depekto. No? Pero pag halimbawa, nalinis mo na yung ano, yung ribbon, okay na uli. Di ba? Transitory defect, yung pansamantala. Eh, paano pag ma -pang matagala na? Talagang kahit linisan pa yung ribbon, sira na. Ang tawag doon ay permanent defect. Okay, na. dito. Permanent defect tira na yan. So, ang sagot natin dito, pansamantalang pumangit ang sulat dahil lasing lang transitory change. Okay? Sa so, next, number 20. Ayan. A question specimen and a question specimen and a standard specimen. A question specimen at siya standard submitted to your office and you conclude that the signature was created by the same person. What does it mean? Sabi mo, uh, isang question specimen chai standard, ikaw ay isang question document examiner, pag check mo, ay sabi mo, iisa lang ang nagsulat nito. Anong ibig mo sabihin? O, tanggalin na yung none of this. All of tanggal na. Pag forgery, ano yan? Written by different different person. Okay? At natin same person. It is natin yan that is known as genuine. Okay? So, nakakasunod pa ba tayo mga kachapopay? Nakakasunod pa po